Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa pakakatuan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nevers Entertainment Production Center, iti Nevers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man na sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak tinembag ng bigat, nembag ng oras, nembag ng aldaw, kada kayam ng sa pada. Pagayam may pakishare yun ti program natin, please. Share this program. Da kayon nga madamang agbiboy kanya kita. Kahit padaanan nyo papagayam ti pagkasaritaan ni Rina nga napauluan. Piglat. Hindi kalman kat dara. Itakit. Piglat. Sino at piglat na? Abay na piglatan kayo. Pakalaglagipan nyo. Ito yan yaman ditangan kay malagip, di ba? Piglat, kat mangipalagip iti napalabas. Maagasan man, dagiti sugat nga agbalin nga piglat. Ngayon adan mabati dagiti piglat nga makalagi nga mangipalpalagip tinapalabas. Inaramat ko datang praise, datang sentence. Dita inaramid ko ti may sakaragitay kasisikatan nga drama nga inaramid ko, drama ti radyo kabsat da jay Crisanto Sagrado. Iti manong manong episode dagitay panag-adventure ni Crisanto Sagrado. Kuno ano kitag maagasan man dagiti sugat ngem agbati ti piglat ang mangipalagip ti napalabas. Kuno Oy, tada na lidem nga napalabas nga da piglat nga pakalaglagipan na. Dahil dyan ni Crisanto Sagrado. Na imatangan na no kasano nga pinatayin dati amana. Pero ito nga kasukat. Parang anon, nakadoyo tayo na. Okay, sandang ano din nga baybayan. Tap na ligas takat malpasan from the beginning up to the end. Ito kawan tayo dito pakasaritaan ni pagayam tayong Rina nga napoluan. Piglat. Sagudahin nga ti surat papagayam. Ti pagkasalitaan ni Rina. Dear Manong Nemi, saan nga gapo tasyak ti bang ibaga Manong Nemi? Ngem, patsek ngosto ak. Na ornos, naragsak, natalinaay, ti pamilyami. Da papa kini mama, patsek ken mamatiak ngagpinpinategda. Da kami ngagkabsat, siyak nga inauna, ken di ading ko Manong Nemi nga inaudi. Dua kam lang ngagkabsat manong. Siyak, kastamaten kini ading ko nga Angelo. Di mi pa'y napuutan manong naming nagsinong bat.
Dagiti naganak kada kami. Di mo pa napuutan manong naming binugpug kawan ni papa ni mama, kastamat nga tumangsit ni mama, makibunog kaumet. Kahit nasawan manong nami, na ornos, natali na ay naragsak, tinaraingan ming nga pamilya. Maup obisina ni papa, idin tutad damat bukod nga negosyo ni mama. Agsinikat kami mat ngagkabsat manon nami kabayatan ting kam panagbasa. Agdun tinulong kami, tultulungan na kami mat ni mama. Pasarimat adda gid kun dahoy manon nami nga kasasarita nga kaayam mi ni papa. Adaw gid kun dahoy manon nami no sa laki da busy da gid naganak kada kami, mapang kami mat agpaspasyar, agkukuyog kami mat manong. Hindi ka ngay akit ang kabutab agpadpada nga busy, maawatan mi man. O, matinagbaling nga problema mi. Ngim dimteng manong nami, di kiti pasamak nga di minamnamayan nga mapasamak, idi biyag mi. Wait. Asak bay deta manong nami, madmadlaw ko kini mama. Nga no rumwar, mostly nga natay nakalong slave. Kan kasama tayo, uri ada dito balay, no daduma. No saan mga nakalong slave, nakasweater, nagagangay lang terwasen na. Kasi lang na tayo, di naman kahit idum na. Ngayon tinaminsan manong nami, hadok talak, sumit lagayam ko na. Adadak ka nga piglat manong nami. Iti nga 20 kanawan nga siko na. Ngano kita manong nami kasi na alas. Sumit lagayam. Adaki din ti high school manong nami di makita. Agraduara din ti high school. Mama? Rina? Sumit lagayam mama. Kinakman na ta. Korang gaya na takyag yun Nan ano? Natilpyakan? Wala na. Aksidente. Naaksidente ka, Idi? Nakasayan dilasag na ito'y takyag ko nga 20 kanawan nga siko. Siya mo kiniakit. Malasagan naman lang. Ti mistake me. Sa amin nga natay pinamulaan ko matilasag. Tapno, nagbukal ko mamatlaing. Okay lang. Dada ka dito ilang langad yun. So, nakakaduan na, nakalong script kayo. Nakairuhama kami kasi yan. Nagala sa kitaan. So, hamukit kitaan. Nagdakilapiglat. Usong na di mukit kitaan ko na. Nanano ngamin, disgrasya, no? Disgrasya. Hawanan niyaman na rin ito, Abagay, na-disgrasya ka yun. Naksayang ka lang tilasag sa nagbaling na piglat. Sibiyag kay mat. Naragsak tayo mat. Agpin binatag ka kani papa. Kanipat patagda kami. Unan ako. Ipatpatag kayo na unay. Kastamat pa nang ipatag ni papa kada kami. Ako ti problema. Kada ito unay ti wagyaman nyo manang mikini Angelo. Tanadaan kami tinagan na kaskada kayo, mama. Alawin, kaya daw-dawat mo. Idaw-dawat tayo nga sabi ko, ma. Tawan ti, mapasaran tayo ang nyaman nga takila problema. Abagraduar ko ti high school manon nemi para third year high school tumiten ni Angelo. Irita. Manon nemi nagigtuta kini badamag da. Manipo dito pisina ni papa. Interahay da ito ospital. Gabot na stroke na atake.
Gusto ko na iti managal alis to nga kapsat nga napan ti ospital manunemi ket nadanon medyo ti ni mama. Ma, anak napasamak kini papa. Anak, si bibiyag tamayo. Naatake ka mo. Si bibiyag. Iso na lang Tanya. Makaragahaber tumitlaeng ni papakyo. Mga asin na po Diyos. Kanori ka sa kanot katakkel, iti magastos, tinasken kat makaragahaber. Kayat yung asawan, iti panakaatake na. Agbalin nga baldado. Dahita nga sa ludsod ko manong nemi na sungbatan. Hindi talaga mapanagnikak. Babayan ti ko na ti doktor. Kaya di pa nakisaritak kini papa. Saan ka no nga magaraw manong nemi ni papa ti kagudwa ti bagina. Sa saan nga napintas ti panagsauna. Narigat nga maawatan. Mabalod ti dila na. Agdiwig manong nemi tingiwat na. No agsao. Inaragop ko ni Papa. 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 Nga ba yung gusto mo tanda na masama ka? Papa. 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 At ako makayat ng ibagaman naming yung san ang maibalikas. Imisan sanyas naman ang nami kat maawatak, tinaskan kat si bibiyag. Nga maarakop ni isuna nga garaw. May karigatan naman tagsao, makikamunicate. Isan sanyas naman ang nami nga maaramat naman ang nami ti kanigit nga ima na. Numampay saan nga kanigit di ba nagsurat na. Ngayon, kuring-kuring manong nemi ti surat na kahit na kumangibaga. Manong nemi didirwarmin ni Papa di ospital nakaluka na ni ti wheelchair. Siyak manong nemi tinangiduro ni ti wheelchair na. Inapod no naman ang nemi kat asasideg tirik na kan ni Papa ngim ni Mama. Kinapod no naman ang nemi kat mariknak, iti pa nang dungdungo kanyak ni Papa, sipod adan nakam ko. Kastabat din ka ni Angelo. No, bayad ado ti oras ni Mama, ngay papay na kada kami ngam ni Papa. Ngay no adan ni Papa, manong nemi makompletong tel daw mi. Kinisumitin no kuhat ka sa sarita, kay ayam mi, kini Angelo. Inora no, urita bumalasak edin manong nemi. Kaskas di pa ilang nakapinpintas di pa nagilangan ni papakan niya kada kami. Imita. At napagid di panagimon edin Angelo manong nemi. Tabaga na kanya kapapas gelak ka no. Gaboy ti dayta nga napasamak kini papa manong nemi sakti may sa kang runaan ngagladingit. Nanadak dito balay, manon nemi, awan ti sabali nga ramidek, no di mga sikaso, ken ni Papa. Nangang kayon, nagtumar kayon, sakti mang pakan kada kayo ha, sakti mang patumar kada kayo pa, sakti mang iduron ti wheelchair yo, pa, kasasrita kayo, ure taon ubrak, nalpas konti assignment ko, no kasta nga awang klasek, sakti mang kadkadwa kada kayo Papa. Ipat-patag kayo, Papa. Kastamat ka ni Angelo manong name. Ngayon no, anda klase mi, the first year Kyle sa gidin, kat fourth year high school maten manong name. When ni Angelo. O no, third year high school. Dadamay sa nga bait mi manong. Ni Mama manong name, di kang runaan nga mga asikaso ken kuwana. Kapag bukod nga negosyo ni Mama, tinegosyo na, intaleknan manong nemi, hindi pa naka-assistant na.
Kada adda nga isu ti mga sikaso kini Papa, no awan kami ti uneg ti balay, no adda kami ti uneg, uno adda kam nga agbasbasa. Wan, makitak mo nung nemi ti anos kandungo ni Mama kani Papa. Ano kasano ti panangasikaso ken kuhanan no siya ti mga sikaso, kastamat ti panangasikaso ni Mama. Naday tala unay ti pagyamanan mi, manong nemi, ta talaga nga ipatpateg, dungdungwen ni Mama, ni Papa. Maysa, aging ga, iti dua nga tawen manong nemi, nga kastoy ti kasasaad ni Papa. Wan, adagod nawi ding panagsarita mi manong nemi, kini Angelo. Pate, mga timadmadlaw mo kay Mama. Mabadlang mo niya. Sobra unit man nga sikaso na kini Papa. Hindi na siya at. Unod ako na dagiti classmate ko. Baka itikas diya nga kasasaad ni Papa. Baka aglalaki ni Mama. Ish, naglalaki. Siyempre. Saanin nga maparagsak pa ni Papa ni Mama? Baka agsapol ni Mama ti lalaki ang makaparagsak yung kuwana. Angelo, sa mo pamununutin dayta. No kung makasta ka talaga tiramid ni Mama, di ko mapay may isang taon tinapalabas sa kasta ni Papa, nangala ko man ati sweldo na nga mga sikaso kini Papa. Tapno nawaya, iti kayat na papanan, tapno maasikaso na mismo tinikusyo na. Ngayon sa nga niramid ni Mama, di ba? Sungarod, dito na ti pagkastawa, nakasayasayat ni Mama kini Papa. Ado nga mi ti kakasta nga, ngono baldadon di asawa, dadya saan nga baldadong asawa agaramid. Mas na kumaki ni Mama, o napintas mo ni Mama, hala nga met, napintas ni Mama. Tano agabay kami ko, naklala ko ng blanumanan ko, di ba? Katuin, ado lagi di lalaki nga kras keng kuana, baka damang sulisok keng kuana. Di mo mapanunod na jay? Yung saan na nga maramid? Ito nga pagkunam nga talaga nga nakapatpateg ni Papa kini Mama. Diba? Ba nakapakaragsakan tangag kapsat? Saan tangag problema? Gabuto na kasano ti panang dungdungo ta kini Papa. Nagtultuloy iti panang dungo ni Mama ken kuana. Ngem, kalpasan ti duwakit kuduwa nga tawen abaldado ni Papa manong nemi. Imbes ko mga makarecover ng saan. Nakariing kam laeng nga iti may sa nga parbangon manong nemi agikikis ni Mama. Nga dungdung awan nan ni Papa. Naglumba ka mga kabsat manong nemi nga napanitisilid da Papa ni Mama. Nga arakupen ni Mama ni Papa. Nga disak ti sumublat nga mga rakop kayang kuha naman ng nemi nakalamlami isen. Nakatantang ka nun. Tasigon ka ni Mama manong nemi nakariing isuna. Nagagangang griing kitain na nuanyat kasasaad ni Papa. Tagababay dalat tangagid da. Tawag-wagan na kanukat tagsusurotin ti tagsusurotin ti bagina. Tatimang kay madgayaman ni Papa. Manong namin ako naeg nga siyak ti kang runaan nga ado ti luwa nga nagarubos. No siyak ti kang runaan nga nagsangsangit. Nagsagapa ka nakarig na ti sakit kan ot-ot. Gapoy ti papatay ti maysa nga ama. Manong nemi kit mabaling ko ako nain. Adadopahin nga panawin manong nemi ti kaadak ni sibay ni Papa. Ngam ni Mama. Taimbas ko nga ni Mama, atibayan mi manunay mi, taisong nga ron ti asawa nga nabalo. Ngam siyak ginauna nga anak, siyak met iti atibayan da, siyak met padpadib ka rin da ti pakinakin na. Kaya mo na sakit para kanya ti papusay ni Papa, manunay mi. Tuoray ko magtalinaid nga maldado, basta si bibiyag nga makitkita mi, mapagserbiyan mi. Imita kita awanin ni Papa. Awanin ni Papa.
Nagalpasan to, tinitudi nga pa na kay mansayag na, maidulin ton tibang kay na. Kitladawan to lahingin, ti pakakit-kitahan mi kay kuwan na. Digidid to lahingin, nakasave nga video, manon nemi, apa nang video mi kay kuwan na, ti pakalaglagi pa mi kay kuwan na. Tawanan ni Papa, manon nemi. Agpapata kami, manon nemi, anak karikrikat, ngag-move on, makapag-recover. Ngam kabuta ka sa pulan, ngagsubliak iti panagbasa. Kastamat kini Angelo. Masapol ngagsubliak, agsubli kami ti eskwela. Dati karimi kani Papa, nga ore awanin ni Suna, makapagturpos kami ngagpadpada ngagkabsat. Siyempre, mabayan ti panang suportar ni Mama ka na kami. Narito yung maten, manong naming nga, ada makulit ng siyutur ko, no admirer o no agar-arim kanya. Iso da ito ni June. June pa imat nga ron tinagan naman nung well-known nga loko-loko. Iti University Bird, manong naming nga pagbasaan. Kakadado iti barakada na. Hi, Rina. Hi. Hi. O may ganito pa siya rin dyan malayo. Saan ka mo mauawat iti bisita ijay no may pasya. Manaksinod na masakit, tanak mo na masakit. Kas may nga baro. Kas may ka na balasang. No, adaman pag mo dyan, awang pa'y kanyang data. Kabatang basbasak pa lang. Sa mesa. Ore nga tano, panahon yan, tapno, agayata. Baka saan kakayat? What? Saan nakakayat? Guwapo ako mo na. Guwapo kang loko-loko ka. Abay kung ano ba loko-loko kumagagangil ada barkada, ada grupo. Siyempre, no, da mangkurso na ata kada kami, paparan na kumakasang ka mga lumaban. Di kahit ko ay tilalaki kit nasingpet. Nasingpet naman na. So, napanagbaling kumuha ka nasingpet kit sikat pangulo ti may sagang. Saan mo tagang ti grupo ka? Ay, ba ang timanak-nek ko? Saan ka ito nga sa tingan? Among ka di nga siyak ti lalaki. Nga, Jack, anong kutintan niya na panakapaay ko? By hook or by crook? Bahala ka. Iriawanin ni Papa ang asikasun ni Mama, manong nami nagsubli ni Mama iti opisina na iso na matmanin nang ituloy nga nangasikaso iti negosyo na. Agagandang kam nung manong nami nga ruman ito na iti balay, mapangka magbasa kini Angelo, mapamot mga opisina ni Mama. At iti kundaway manong nami no agabay kami kini Mama. Diyak ka muna sinot, inaudi ka na kayo kuna ni Angelo. Angelo ka baka ibagam nga inoona akong ni Mama. Adot pimintasan ni Mama, manipod na balo Kuna na Angelo. Banagmat nga kinitak ni Mama. Nakisisim. Ma, dinamang ko tinaminsan. Ari na anak. Agraduarak ton. Kat na siya at launay. Inaragsakak launay, agraduarak kan doon. Naragsakak kumamanin, no si bibiyag kumapay lang ni Papangiyo. Huwag garot mo, ma. And dumarak-duarak. Bari may ruwar ko handagos ti board ko. Take akto ti board. Maka sumarek akto ng trabaho. No, kahit mo. Ito negosyo tayo ti pagtrabaho. May malot sa bali, ama. Ang mga iti negosyo tayo nagtrabaho. Baka jack may pasnek. Baka kung isuseryoso yung trabaho. Kapag nga ron takuka tayo iti negosyo. Sa bagay dala taking kaya. No, saan ka nagtrabaho iti negosyo tayo? Ay, bakas pagarigan na saan kung ito nakamailan. Kaadamat ni Angelo. Jakla mo Basta ako sa bali ka magtawid iti negosyo tayo. No, saan nga daking ang kapsat? Ma? Ada pa'y plano yung nga niya. Nga mga sukat. Kaya di Papa? Saan nga sinungbatan manong name ni Mama? Data nga saludsud ko.
Kung nanakit nga kunot nga, ay, manadaw ako, manadaw tayo, let's go, tayo. Kahit nangasawan manong nemi, ada nga tapanggap na. At saan naman silong bata, nuno saan. Kat usto di ko na ni Angelo manong nemi, manipod di awanan ni Papa, pumimpintas ni Mama. Unong gabo nga tata, idi adda pala ni Papa, kat sanga rumrumor ni Mama. Ito nagsubli ni Mama, iti negosyo na. Kat adumanan din mga pulpulapol na. Ado na kita'y meeting, atendaran na. Ado na kita'y konferensya, atendaran na. Ado na kita'y lakad na, manon na misak ng tinegosyo. Iso nga ado na kita'y kundaw, nga tumawag. Ray na iha. Ma? Sana ka makawin din ito no, Rabi. Baka ito no, malam na bigat nga gawin ako. Ada na patagunan nga papanak. Sige ma, gananat kayo ha. Kastamat ka na kayo. Pakibagan tulad takin ni Angelo ha. Mama. Laglagi pa inyo ha. Yung jibalay, agisiraki nga nalaing, di kay paspastrek. Ora sinod ta. Mama, ang pagdanagan nyo. Agapailag papaaram nga malagpas, ipalpalubos nga pasyar. Bagay. Ora no saan ka umawat ti bisita di balay, nakawaywaya kay manita kalsada. Nimot mo. Ano ang peso ti arim kanya ang awam pa kanyak data. Good. Lalo ko makata kayo. Anat ko na? Awan ma. Sige ma, gananat kayo. Ay ka nakapagturpo sa kun manon naming ka adda pala ni June na kulit nga basalsali. Pero ako ti board ko manon naming kat babayan ti tulong ni Mama doon mo tigadi kakayam na nakastrek ka kadagos si trabaho. Nadaan na kitin manon naming na kapukbukudan nga service car. Irintuta ni June ni Angelo manon naming tulong na tinagbasa. May sa dua, talon nga tawen, sipod nga tayo manon nemi, dedi Papa. Ada may sa tawen manon nemi nga gububraak. Ito may kadua nga tawen nga panagubrak, isumutin manon nemi, iti panaggraduara ni Angelo. Edi talaga nga tamat-madlaw miki ni Mama. Nagastang mo na kam nga sumangpet, kani Angelo dito balay, kat malado nga sumangpet ni Mama manon nemi dapat bukod ng alugan siyempre agan adan talaga iti kundaw manon nemi nga sumrek dito balay nga nakais-isem pahaming pa ya na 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 hey ma ay pagkatawa kayo. Akala ko to kayo. Yung orda ka nga nun. Sige nga nun. Sukatak. Manlas at tabid. Gidasara kayo na mga tayo. Sasangot tayo mga. Na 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 na. Wala ni Mama. Nakarkara pa yung siyak. Mahaming-haming. I mean, abay mo may pagkabti negosyo. Dumordoras. Ano na kita'y kabarbaro nga client nga mapastrict me. Dakam ti makala. Imbes ka iti karebal nga negosyo. Pero may marimat na kiti matayo, Mama. Apito yung kadikayan? Nga naragsakat? Upatan nga tawan nga awanan di papayo? Sa aming malipatan ni Papa, Ma. Kat sa iba kakadgawar nga lipatin nyo. Kat uri na tayo na, kat amayo lata. Kat da kayo, Mama. Asawa yun tulad ta. Kat kahit kung iba kakada kayo, Mama. Di mi kayat nga kapsat, nga mga kayo ti kasukat na. Tinalyaw naklang manunemi ni Mama kinita, kalwasan na ang tulon ng tisimurek inisalad na. Magkuyo kami med ng kapsat nga napanig dining room, magtinulong kami nga nagidasal.
Ala, ate, sabi kasi timbagam ka ni mama. Tiyan niya. Timbagam nga saan ta akayat nga mangalat ti kasukat ni papa. Saan ta akayat nga mangalan ni mama ti kasukat ni papa. Tapi kayat mo? Tsaka mo. Basta. Ipatpatig ko ni papa. Oray ya, natayan. Sa nga babaling nga, mangalan ni mama, iti may kadwa nga amata. Tsak laki di kayat. Saan nakadi ang kalintagan natin? Saan kalintagan na? Apa man? Umuna-unay. Bakit ni mama? Bingpay? Ano ko bingpay? Monotawan na iti anak-nak. 25. O monotawan kon. 2 years ako nagtatrabaho. Ano ka din? 22? 23. O. Monotawan na tiga mom? Mano ka? 23 plus 25. Mano? 48? Ag 50 ton. Unang nga sila 48 nga tawan na eh. Pero nak nga rodin nga sila no dadto makaubing tilangan ng imsika. Di ka man? Ate, ano katawa na kasta? Kaya panag ko na kakitado di kita agar-aram ka ni mama. Ate, idi baldado ni papa. Di ba? Ibagbagaking kaidi nga posible nga lalaki ni mama. Ngemsan na inaramin. Gabuta, kastaon iti pa nakakonsentrate na nangasikaso ka ni papa. Ikaw kas pagarigan taramid na ita. Awan ti takas na, gabuta, bahalo mo tinison. Oray pa, sumartin ka man. Ay, inakwan niyo. Abi ka ba kayo? Ma? Lukano pa nga bala. Naggraduar ka, naggraduar tungat tinikamsat mo. So, panag-apayo. Hindi ubing kayo ang gagapapa. Itakid din. Hanggang magkapapa mama, nagpinapilit kam lang. O sige nga rin, mga yun. Mabisin ako. Okay. Siya akong timangid na ulit ang babakaralan. Manong nemi na mintalok na imbaga kani mama. Iti saan nga papada nga aldaw. Iti pa nang ibagag kang kuana. Ma. Ulitik nga baga ka na kayo sa mi akayat. Kini anghelo nga mangala kay ti kasukat de di papa. Ano natin magbaga maya? At ka din ba pamanik nagbot apno aramidik ti kasta? Tumimpinas kayo. Iti pailayan nga kastiti lang ha? Ori di si bibiyag, ang lalo di si bibiyag ti amayo. Ano ba question na? Kat manager, iti executive ba, iti negosyo. Kasapulak ti kastoy. Tapos ni kastagat, at nagduras na negosyo. Ay, problema man na. Kasi ka ano nga klonim ti kararam ka? Dapat at anobi mo, dapat sikat agasawan, gabat na eh. Kasapulak mo ti apo ko. Di ako nasarakan ti lalaking ipatpatik ko. Tamanin po di araman na kami ni June kat agi kayo matanda ti lalaki kanya. Sino na ito nga June? Hindi ada pa kambala ti college. Nang ipatang pa yung trabahoan kami. So nga nagdakal dyan, sana nga talagang kulit-kulitan na. Di ada nga awan ti agaharim kanya. Sa bali, kapatang mabutang daking kuha na. Medyo kami lukloko na eh. At kabailan na. At mabail na. Natured. Anak, nung talambog ang hamo kayat, di saan? O, maaramin na. Saan nga balbaliwan ti kuha? Salitaan. Abay, may panggap kanya. Kada kami kini John. Tagar-aram kanya. Sikat pagsasalitaan, may panggap ka. Ulitek, di makayat kini angelo ng mga alakat kasukat ni papa.
Ngayon diya ka mo, manong nemi, ta saan na pulos nga nagbuteng ni mama kaday jay nga panangibaga nga di mi kayat nga sukatan na ni papa. Nga ba't ito may sa nga aldaw manong nemi, napilitan na ka naawis ni June. Pagustuhak, tanusan ko pagustuhan, baka no, dadagas nga rabidan na kanya kunak. Tinawagak manong nemi ni mama, imbaga ka maladaw ak nga gawid, okay lang ko na, or iso na kanukot maladaw. So ang tinawagak na anghelo, may sulatan ti makamo. Gabota dinner date, tinyawis kanyak ni June, makamuntulatan ni anghelo, no, aglutot kanan na, kuno na. Iti restaurant ngayon, Miki ni June, manong nemi. Candlelight, romantic place, with music. Agdedate manong nemi di kiti ada relasyon na. Dakamla siguro kini June, ti awan ti mako na relasyon. Gabata agar-aram pa ilakanyak, at jamat pa inaklon. Idi makitak manong nemi, idi bangir nga suli, kat nasulik na ginidwa bukal ti mantak ni mama. Ni mama ni Jay. At damat kadate na manong nemi. Nakasango kada kami ni mama manong nemi kat nalawag ang makitak ti rupa na taiso ti adad nga ranyagan ti kandela. Kaya rin ta nakatalikod manong nemi ti lalaki akadwa na. Oh my God. Agsinsinubo da. Bigla ka ti Magdar manong nemi. Ta nagpungtutak. Hey, what's wrong? Jun, hamay. Ada nakita mo nga kabuteng mo? Ano nga kabuteng? Kapungtut ko. Agdo ka. Ano ka mat kapungtut mo? Diyan tayo natin yung paspasama, Jun. Ano pa paspasama? Insinyas ko manong name iti ayan da mama. Sino na iti? Ang mga ganda dyan na pintas. Kinakasango dito eh. Ni mamang ko na iti. Ho? Mamang mo na manang? Mamang ko. Nabintas. Kas kanyak. Kat, sino dyan kadwa na? Siyempre, boyfriend na. Kapag sinsino ba na maritay? Kat kapungtot mo, balo ni mamang mo sangari. Balo ngimjak, kayat gamanganat kasukat di papa. Nakaano pa nga bumakit, kumarampang. Nagarkaro pa yung siyak. Nagasam tak sinsino mo da. Idin ta si kakensyak, tarag sinubo, di sinubo tamot na umapal ka. Hey, gusto ko magsinubo takit saan ka ba na boyfriend? Aglo na kami nin. Di ka kayat. Abay nga na date ka kanya. Pinagusto nga lang. Adamat ka di pagpintasan na. Tano sa anak simurot kang kadyak kumanutoktalan. Di ka gusto nga rami tinak. Hindi ka tanong mapanak dahil siya. Kung pagsawsawag kita. Kaya di ako matibagam. Pagsawsawag tinak. Iba ka kasang rumbing ang mga alat kasukat na di papa. Yung kaano pa nga bumakatan ka gumarampang. Kaya sino may babain? Kaya sino babain ko Ang aramin tinasiyat ng anak data. Di orahim nga kita kayo sa di balayo. Tagsalita kayo. Kinabay ko mamparitam tinam. Pastawan di karbangan na. Awan ti karbangan na nga mga sukat ka di papa. Itapit na bumakatan. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Talna ka. Ito nang gawid kayo. Ito nang bigat. Agsalita kayo itong kagina. Sige amin, sweetheart. Ito nang mawawagan, sweetheart. Iba't pati karina yun. Kinagkasaganak ang balbaliw. Nabayakin nga rinog niya. Inadya ko di barakada. John, awarin ti ganas ko pa yung amangan. Di paabungon tandi kito i-take out mo. Sa kanton di mga take out. Pimanaw dan. Nag-awid dan. Siguro,
Mapanday iti hotel. Skamot. No awan, no jak mandano ni mama sa jabalay. Siguradong napanday iti hotel. Dikit, oh, natayangan mo dyan kadwanahan? As lang kasadar da. Ay, dikit, garampang ken garampong. Manong Nemi, idadakon dito balay, namuak nga dan ni mama, tadang arod silogan na. Nagtugtugak Manong Nemi di silad na. Ma, si Ray ka pa Hello mama. Ni Angelo Manong Nemi di mimangon, nga rin mo rin silad na. Ate apay. Ano bagam ka ni mama? Tapos amon may papagit pa Nakaturog si Koron. Nakaturog yun. Apeng ulit nga si ka. Nakaring ka pa ilang. Nakaring nga ito suwang pati mama. Kaya saan kung man rumbay nga bumangon ka at mapamoilo ka tanda, matulbag na. Kaslakan niya. Nakastrek ka. Nga saan kang dinisturbo. Kapay ha? Napanagnig ako ng hello. Nga niya. At the boyfriend ni mama. Itinapanamik ni John nga nag-dinner. Nag-dinner damat sa dyan, boyfriend na. Nakita ko mismo nagsisinobod. No dinakligawi dito ni John talagang darupag kumaida na pagsosawaan. Ano nga din yung ate na yan. Ano nga ate ko na? Meron to yun, baka masigapin ni mama, titurog na. Gati silad mo. Basta dito laglag pa bang hello ha. Kasarita tanto ni mama, kit ibagata kang kuha na nga makisina iti dahi nga lalaki. Bahalo ni mama. Kasano no saan nga bahalo? Dadya, sinarak na. Didakas lata. Kabit tilabas na. Sa lutsudom to bahalo mat dadya Muna na. Basta saan ko akayat. Manang, anti kalinti ka, ngamang parit ka ni mama, ano niya man ti pakaragsakan. Na, basta! Bahala ka, subli akong silad ko, kamatin matawrong. Kabigatan naman nung Nemi nagsasangong kami nga namigat. Ma? Iha. Kumusta ti negosyo? Ako ang problema ti negosyo. Kasi ka, kumusta pa nagtrabaho? Okay, man. Kumusaki ka ni Jun. Nag-date kami ni Jun ni Trabi. Oo, di inaklon mo. Tsak pa inaklon, nga pinagustok lang. Arikat man to paayok, baka agribelde ka na dagas karabida na kanya. Dapat lang iya. No napintas ti pagpakita ti tao, habang pakitaan ti badi. Nakita kayo, mama. Ana, nakita kayo. Kaduham ti kabit mo. Doon yaman tinakitam ka na kami. Saan ko akabit? Nagpatpata kay edad. Kahit nang sawa, nagpatpata kay balok. Sisinubo kayo. Di kahit nang sawa, nandang relasyon nyo. Di kanimit ko na kayo nga sa miyakayat nga sukatan nyo, di pa? Rinagtal na ka. Saan nga siyak nga inam. Tibo sa isang tinangato. Naglagi pa yung siyak pelang tinam. Pag tilinadam ko, respeto kanya. Mapukaw ang respeto ka na kayo. Tapay. Kapatid sukat yung matindad mo pa. Tala ka. Ate, tala ka ate. Lolo na ate na Kasi sumulat kimalkalingan dito win. Di ka makibiyang. Ang data pa iti sangmuan iti panganan. Nagtingon ti kahit mong pagsalitaan. Taon, tinas ka na pagsalitaan ta. Sanda ka mapahulin na kahit ko. Kahit ko may tagragsak. Dati ka dinaragsak ka na kami nga duwang anak yun. Makaitid kayo diragsakan niya.
Sa bali nga nagsak. Gabutawan iti bangkudkod, iti nabudo ka na kayo. Agtalnak, Andrina. Di akong makatapal. Patasan na katupad! Ate, kasta pa nagsaon ka ni mama. Pimampanaw ni mama manong naming nga din na oras. Nga dati nga kukuyok kam na kong rumwar. Ngamisunti mo na. Ate, madidikas yung naramid mo gani. Ni mamat kanunungam. Wala nga, alak na ka lang. Hangas di ate. Sa anak ni Soro. Ano lang una yun na itiga. Parang pagririyam. Diyan kaya't makasukatan ni Papa. Natahin ni Papa, uray pa eh. Diyan kaya't mandaan ti may kaduwa nga ama. Diyan kaya't nga mandaan sa pali nga lalaki ni biyag ni Mama. Diyan kaya't nga uray na natahin ni Papa. Diyan kaya't nga maliputan ni Papa. Pahala ka. It is eskwela manong name nadlaw ni June ti problema. Sweetheart, ano problema mo ya? Tuloy ko ti problema kanin talak drabi. Nagstarita kayo ni mamang moket. Inanugot na. Sa dinakayat nga isardeng ti amin. Sabi ko mga paparitam kita bukod na pagraksakan ti amin. Yung kayat. Ori sa mo kayat no kayat na. Napaidam kalaonin ka din nga anak. Ang paritang magragsak ti inam. Kata ano kumamalag kayat na. Handa kami mat ka ni Angelo. Sabay-sabay ka ni Suna. No ka ano panagbag na so panaggarampang na. Kano ko mga rod. Irisibyak ko man yung papang mo. Panagaramid na. Di ba't madi? Sus. Pati sika. Dinakpay kanunungan. Sika. Kata ibagbagak lang ka. No ano turumbeng. Isusuro ka. Anong oras turumbang aramidek? Ano turumbang aramidek? Awatan ti kinapudno. Awatan ti kinapudno? Nga niya? Nga dakalindagan ni mamang mo. Kaya kayat. Anong oras ti kayat mo? Parita kita. Pagsinay kita. So nga no kahit mo tumulong-tulungan nak no kaso no mapagsinak na ginagawa. Nagkasaritam ni mamang mo. Ang isina na. Di na kahit langit di. Di kasaritam di boyfriend na. Ha? Amo no sinura dyan nga lalaki. Kahit no mamuam, di inka pa mapanggadyan na kat kasaritam. Dito lang. Tulungan ang mga rodyon. Ano may tulong ko? Sa pulan tayo dyan nga lalaki. Amon ta na sa dudayan na. Ana tinagan na. Kano sa dinot pang sapulak ken ko na. Sa dinot pang salangatak ken ko na. Kasta nga ron tinapasamak manong. Nagmaymaysak nga napanit ti baysang napindas mat nga balay. Kaya nagdakila na pinas ti balay mi. Balay ti slag maymaysak. Dahil naman nung naimi nga bakasyon, siguro nung ako opisina na ito nga lalaki, awan lakit papanan na iti Sabado at da isuna. Nagdabasarak manong. At nang ilukat tiri daw, nang kita kanyak tilabas ti gate. Sila nakita ka nas dao manong nemi. Guwapo mat, nalakay. Nga guwapo basit, hindi di papa. Halos sa kadas, ang kasadar da siguro. Yung ato ti imak. Imasidek. Iti gate. Rina? Amamunak? Amang ka, sukat ka na ka. Amok tinagan mo. Pabalik na ka di pastor ka, nak? Wano dito ilatan? Amo ka di, among tagsangili? Depende, no? Pasangili, pasangili. Pasangilak mat. Di mo ka di amo tagdayo, ti dinong imsika. Anong orti awag mo, kahit mong awag ko ka. Natangsit ka. Depende ka sa salita. Abe, saan da kang dinisiplinahan ito bing ka? Awang bibig mo. Nasiyat na ganak kanyak. Nasingbet kami nga nagmakil. Itas, tadakkel ka. Saan ka nang nasingbet? Ano ba't bibig mo? Pastor ka na kung saan? Awang kaduwa. Kaya awang kaduwa, mabuteng ka?
Di ka mamuting. Naku madakas ka rabidam kanya. Pagrapitan na ka mga gina. Mabit lang nga ron. Tilukot ko di gate. Tapos sumrik. Tugaw ka? Ano kahit mong is pasangok, mabalinta pagsangwan, ore hawanin, ta sa anak pa nagbayag. Kaya nung orin ng bawin, kat sa anak ko nang nagtugaw. Yung magtugaw ka, tagtugaw akbit. Ano yung bagam? Adaywan ni mama. Adaywan ti inak. Bahalo ka kadi. Abig mo yung mesa ka? Nabayag ko nga may mesa. Ako na sawak. Ha? Iso ang kinayat mo ni mama, tabalo. Anak pagsapulam. Di mo kaya nasumbatan na kita personal sa lusot ko king ka? Nabindas kanda kal tinegosyo ni mama. Amay, agurkurang ka dito para keng ka? Kayat mo ti bumaknang? Kayat mo nga sawain ni mamang ko, tap na bumaknang ka? Iba't patig ko ni mamang mo. Ngam tiyak kayat, nga sukatan na, di papa. Di makayat ng kapsat. Sa miya kanunungan tanya, na plano yung agasawa. Takay kayat mi pa yung aksidente namin no ramidan na tikasta. Kaya nung talaga yung patpating mo ti inak, di mo ko maitulok, ngumarakrak ti pamilya na. Ta sigurado ngumarakrak ti pamilya mi. Ni papilit mo. Lating itek. Ano ya? Diyak maraming ti mangisina kini mamang mo. Gabot ipatpatik ko. Ipatpatik ko, anay. Kaya ipatpatik na ka? Ipatpatik na kunay ti inam. Adorong ba ka kasangit mo? Lalakit kinatao, magsangit ka? Nagsangit ak, tadyak kursunada ti kastoy, naugalim, rina. Tawa nga tamat na nagkurkurangan. Ni sedes kan ka, ni mamang mo. Himabay, na nagbaling ka kastoy, awa respeto, may tipatam ka tao. O bibang mo! Awan respeto ka tagaskan ka nga ambisyoso nga kahit na lang nga may kamang itibaknang. Tsak sa bulan ti kinabaknang ti inam. Kabutan taman kanyak na ta kinabaknang. Style mo. Basta adaywam ti inak. Tanuti mo, aramidan dita. At dadakis nga mapasamag keng ka. Kinunak manong name kit ti Magdara kon ngayon tarang tengkon ti rimuhan. Kaya nagsubli manong name tinangin parke nga kiti kotsek kat pimanawagon. Maarte. Kaya na siguro maasyanak kang kuwanat. Nagluakid din iti sang kuwanat. Kasangit na ka no? Nuapay nga nagbalinak ka na tangsit. Ano kumapibiyang na? Kastuyak madlayan kat. Manipo didi kas jet aramid ni mama. Sukatan na kid din didi papa. No? Diya kayat. Awan ti kasukat ni mapa. Manong nemi ti balay ti amok sa langadan nak ni mama. Ta siguro kat nagipulong dayjeng lalaki.
Nga Roy tinagan na. Roy. Ngam dinakmat sinalangan. Anong name? Uno sa nga tanga nagipulong, imposible. Uno nagipulong, ngam dinala nga takayat, nga gapa kami. Dinala nga takayat, nga nakat nga to di buses komisuna. Dinala nga takayat, nga hanang nga makatupal, kat matungpanak, padasan na. Mapukawan ti anak. Noramida na ita. Ngayon may tinaminsan manen manong nemi. Naulit mat manen. Nga nakitak manong nemi na kinidua. Nga nag-date da manen manong. Nakaragragsak da manen. Oh! Sila ka ma-high blood, nga ma-atake manong nemi tanaos nga pungtot ko. Dagit garampong ken garampang. Inon ko nakmanong nemi. Nagkaluwad ka. Saan ka kayam nga nagtungpal kanya ka? Dahito yan ti urayam. Talaga ha? Kinuntak ko ni June manong nemi. Hello, sweetheart. Sweetheart ka lang, sweetheart. Una ha, siyempre, siya tumawag ka niya eh. At na masapol mo. Masapol nakmat lang, di ba? Ores anak pa inaklon ti yes, I love you too. Amok nga love na, kapag ano da problema, siyak tesit ka, di ba? Kanidate ka ba't no ka? Dumdang tumatlan di ko dahaway, Irina. Nasikakin siya. Kinaawatan. Baka i-jayakton kang ka ti William, may santo mapasapak na ita. Nga magsapulang ka talaga. Ano naman ito problema? Saan ang tungpal na dyan nga Roy? Iti balag ko kinuha na. Napanak. Bimbaga kinuha na nga adaywan na tinak. Napasamak, nakitak manin ida. Nag-date da manin. Nakasweet-sweet da. Ako naman na teenager da. Umapal ka. Ano ko napala? Siyempre, di mo pa napadasan ti kasyay. Ito din nagpapainaklon. Ito inaklon na kumaapo siya kundi kasasayatan, kadudunguan, kasisituan, kasasamitan. Nakadait mo, sweetheart. Hindi ka ba natatang bakpong tutak? Ano ko maya? Baka mapasamak nga nabakbak at tilangam ngayon yung mamang mo. Pungtot ka, pungtot. Kadi, katuwain. Alis to, bumakit, nagpungpungtot. Maudi dito yun. Abay, maramit mo? Itiyan niya, diyan di mo pa yung baga. Kaya't ko nga mga yab ka na kiti kakaduam, kit bugbugan nyo dahil dyan nga Roy. Anya? Pabugbog mo ti boyfriend ni mamang mo? Katoy. Papatayin mo pa din. Sa pagbalin na kakriminal. Kaya damat na napapatay mo ah. Ako pa'y napapatay ko kanjak to kahit di pumatay siya kamat. Malaksin nga no damang patay kanyak sa lagnibag lang di bagi. Sabi ka sa langit, pang matim kanya ka nalukwa. Di mo maramid. No pabugbog mo, pabugbog lang. No papapatay mo, jak maramid. Eh baka adadamat nga, babawi ka nito. Ano ko pag-umawiwak? Tunan mo nga rin. Basta. Magsagana ka. Mano kayo. No sisyak lang. Baka lumaban. Baka matamaan na. Bakit? Di mga bakti duwa ka duwa. Eh, dito lang ha. Baka no kakaasik at mabaldado. Mabuting kakaso? Ba't ka di? Yung buti ba't patag ka rin ha? Para may aming abilin mo. So na lang tam. Diyak kanunungan. Pabugbog mo? Kawantap ng dangam. Pabugbog batlaan. Sige. Inutuloy. Kano? Mangkitak tinipindas nga lugar. Nga pakakita akit rin dyan nga malalaki. Nga posible nga. Papanan nyo. Tapos sa diyo bugbog.
Nimit lang June manong nemi tinang surveillance kada dyan nga lakay Roy. Imbaga na manong nemi nga managjogging ni Roy. Iti oras te alas 4 kung ganat alas 5. Iti may sa kanagiti aridto nga bridge manong nemi ti asideg ti balay na. Uwin, manong nemi. Pinagsaganak nga ruida, di may isang agsapa, nasapak nga rimuar. Yung nakita nak manong nemi ni Angelo. Panam, pamanam. Nag-jogging. Ano pa yung among tag-jogging? Ino ito pag-jogging yan? Basta da. Oray na karod. Ha? Oray na. Umay kamay? Uy, nagkalugan tan. Ialis to mga karod. Nagturong kami ni Tirang tayo manong nemi. Imbaga kini Angelo. Angelo, saan ka kumunkontra ha? Ano na kumunkontra? Sino da kanunungan? Dedya nga lalaki ni mama o ni siya. Hanya takit mo sa win. Napang ko kinasarita dedya nga lalaki. Kinimbiling ka kung kuha ng adaywan na ni mama. Ngamsa nga nagtungpal. Hanang kinabuting di baktak. Ngano saan nga sardingan ni mama at dadak sa mapasamak yung kuha na kunak. Ininikat mo sa win. Dedya nga lakay Roy. Kadidi kasto yung oras kadagag-jogging iti may sangarang tayo nga mapanantay ita. Kat, intamat maki-jogging king kuha na? Para iti mo di agundaway. Ngayon bagag ken kuha na nga adaywan na ni mama. Kat no saan nagtungpal. Dyan, pabugbog ko. Ha? Ate, apa kasta ko nilang uram ka ni. Kada dyan lalaki, ako maraming maraming daging ka. Di nakonkontraan. No kontrayan nak, padisaagan ka. Kaya mo sa umay ko imatangan, no kasanong pabugbog mo, tilalaking ipatpatig ni mama. Kaya man, tabnog na agam ngay. Bugbog pa ilaeng. Ngam no kasi din, ilaban na latat panagayat na kini mama. Hanang nga bugbog. Lakit ni ata na ya. Ang nila una yan, tiguram, iti nga lakay. Api kas talaengan. Gapos nga rin tadyak kayat nga nakasukat ni papa. Natayan ni papa, sumardagan. Pilo, babawi ka na ngayab ken ka? Yung parking ko anong name iti kotsek. Iti mabaling nga pagparkingan. Iti approach tirang tayo. Sa ako tinawagan ni June. Hello, sweetheart. Ayan yun. Madam nito makikita kayo. Apay ka doon ni ating mo. Si Moro. Ayan nan, telakay. Asa de ganito umay kam dita. Pasada mi, telakay. Ate, saan ka nga sumupiat? Basta agbuya ka lahat. So ka didaytan? Iso. Guwapo mo ta. Guwapo. Guwapo nga hindi papa. Gusartin ka man. Manong nemi siniraan mi tiya direksyon mo no tiya linya nga pagtartarayan na. Nagsardin. Reyna. Angelo. Agjogging kayo man? Saan kami nagjogging? Saan ka diging bagak keng kang adaywam ti inak, ti inami? Ngano sa among adaywan ka dadataka sa mapasama keng ka? Jack to ramidin ita. Kat naibilin ko manin keng ka ita. Maudi pa nang ibilin ko keng ka. Adaywan ti inami. Tano sa among adaywan. Saan kong tungaramidin? Pues, nagbabawi kan to. Sinanyasa ko manong name da June. Ate, ano yung taramidin? Saan ka nga makibiyang guling magkalang? Ate, Allah. Sorry. Kapag natangkin di ulom, di mo kayat, tagtungpal.
John, makamukha yun kang kuana. Ate, ala. Babalagan kayo. Awan ko ti dagas nga ramin doon kanya. Kawan ti basol ko. John. Ate, apay. Ala, apay nga pabugbog mo nita. Ala, ay. Saan yung bugbugin? Awang basol na, ay. Manong name haan nga nakaanawa ni Angelo. Ito talaga, nakagangganas tinaramid di giti talo. Di ta pulos pinagplastar. Takayat na kumamit si Sumarapa, bumales. Yan saan. Ginuyot ko na Angelo. Magan, kawitan. Lamanang, nagdakas ka. Ano nagdakas? Sige ti utak ti pa nakabugbog ta basol na nga tao. Ano nga basol na? Basol na no, api nga papilit na nga ilaban ti panakikamang nakadatayo. Tapno lang bumaknang. Tapno adda ka agaw tangamang tawid ti kinamaknang tayo. Di mo amureta? Adda kami dito balay manong naming. Nadat nga ni mama ang nakasasarita na iti cellphone. Ma? Pinagunyan ni Angelo. Nagkapot niyo. Hanggang nag-jogging. Abay ma, sino ito nakasalita yung cellphone? Makabukitan. Mapanag ito hospital. Sino ito hospital? Basta mapanag ito hospital. Saan nga mabaling ang dadaka sa mapasamak ka ni Roy? Mama! Apay, ibagam ka ni mama, apay nga. Pagod yan may lain. Ibagam nga sa nga mapapan. Manang, agbabawi ka tigas ito yung naramid mo, wala ka. Wala ka? Ada pagdakman na Regine. Talagang kabuteng nan. Tanong makalasat, kasi dyan naramid na dyan. Ang mga umadayon to, nga dinaoras, na kahit timatay. It is eskwela manong nami kinunakanyak ni June. Dito lang adamawat mo yung sumpena. Anong sumpena? Siyempre. Agreport na dyan nga lakay Roy. I-blatter na kami. I-blatter na tayo. Once nga magtiliw ka na kami, aking magami nga sikat mastermind. Buting nga madlan. So, yung magbagang siya ka. Kadari sorry sa amin, baga nga sika. Awatabol, nga sikat ng mandar ka na kami, nga nangigamis mo na dyan nga lakay Roy. Ano niya? Nagbabawi ka itan? Oo, sana kang mabawi. Kasagana kang kakaso. Hindi alis to lang panangin bagayo. Nga kinulusturada na kayo. Dilinuguban nyo. Uno sanggat, nakalulis ito panangin bagam. Jun, nga adadaga sa panggap na kanya. Oo niya. Imayat. Nagjagjaging nga, nagjagjaging mat, sinangsin na. Kahit nakaramisan, adda kayo mat, di binugbog yon. Dalpas. Sino kung matagbaling nga saksi na? Awan. Talaga nalos tiguram ka rin dyan nga lakayan niya. Di aramid ni mama kagura. Panang sukat na ganyan pa. Ganyan na napasama ka taitan. Ang nagkasasad na. Diyan ka mo di mo't pwede mahawag ni mama. Napan ni mama sa hospital. Loko to. Sa lang natin nakata ni mamang mo. Hey, ma'am! Manong name inaudi kasi mangpet dito balay na danon ko ni Angelo kastamat yan kini mama. Idi, tasit ganak ni mama nakiktutak itong panapak. Ha? Sinong padak? Saan lang at dayta, diba naman
Nakadagdagas ka nga, anak. Mama, wala tingali na namin siya, mama. Kagurgura kayo, mama. Kagurgura kayo. Rambang nauna itatangin na ramid ko kayong Karina. Hindi pa lang agtap-tap pelak. Nabitikas to nga inaramid mo. Sano ko nga makatapel? Nakaang-ang-ang ka. Pinabugbog mo, timbukod mo nga, ama. Halya? Yan timariknam, ito na yung nga, Roy. Walang ano na pulos. Tinagkuti-kutigan daragan na kay ka. Di ba si Budag na kumano ka sa no, tirelasyon nyo? Pinabugbog mo, timaripukod mo, ama. Ayan yung klase mga anak. May kumangisod, ama. Punay ka, Rina. Habi ngayon, husgahin niyo, tibukod ko, makaragsakan. Kayso nang adan panawin ko, palawin mi kini Roy. Tapno tong palin minti kisti puso mi. Handa kayo mat nga lapit. Huwag karbangan niyo amang husga kanyak. Huwag karbangan nga mga palit nun yaman tibukod ko, makaragsakan. Tay tala nga may tuloy ko ti agragsak kalpasan nga pilit nga inasawa nak ti amayo. Awan ti amok nga sawen manunay mi nabiglaak. Ay ti panang tong pana kaniya. Kaya ti panang ibagana nga dayjay nga Roy kat isukano ti pudno amak. Saan? Nga pudno dayta. Saan nga pudno dayta, mama? Awan tinadla ko nagkurkurangan ledi papakaniyak. Tatlo'y magayo nga saan nga sutibot nung ama. Saan mo nga ama ni George? Daddy George. Na kami ni Roy ti dati nga gaya na yat. Sakbay ti kalay sami pinakidnap nak ni George. Tadi na kayat nga nugutin nga makiasawak ti sa bali. Napingit nga gar-arim kanyak ni George kat inaramid na ti amin tapno saan nga matuloy ti kalay sami kini Roy. Nga adda ka idin iti tiyan ko, adan duha nga bulan mo iti tiyan ko, iti. Iso nga sika, iso nga ni Roy, tipod no nga ma'am, Rina. Tidya ka mo, no amo, Daddy George da itaw na saan. Di magbindasan na. Oo, matiti pa ng sidyo na kanyak. Mamong ka di. Among ka di nga manipod di dinasawa nak ni George. Gadyak pulos na adaan ni tiragsak. Nabuta imbes nga masursurok nga ayat ni George. Imsan. Adada ngay madayo tirik nak. Igabuti haramid na. Nga pa nagbababae na. Nga po na ito. Nga po taumot ti madla. Nakita mi hindi nga pa nagapayo. Taumot mo hindi nga. Ano pa ginawatan? Limlimit ko kada kayo. Ti ba nagsangsangit ko? Kayat nga parang kada kayo nga anak ko. No kasano ti aramidek. No anyat trik-trik naik. No kasano nga sagsagabaik. Ti ba nagsagabaik. Ti kinaulpit ni George. Nakita mo ka din dito nga piglat? Nakita mo din dito eh. Kasi sinalodsod mo. Kung saan nga napasamak ka na nakalapiglat. Ingiti nga tuwan, tikanawan nga siko. Aramid ti babae, ti ama. Aramid ti babae ni George. Kabuti ayat na nga makaagaw kanyak kang kuhanak. Naman ba'y nakasaghanak mat nga mangitad kini George sa sinuman nga babae nga kalikaw magkingkuana. Nga madadamat ka siyak ni sangpatan ni George. Di magpagapuna ka na kayong anak ko. Inaramid na ti amin. Tapno lahing mapapatay na dahita nga babae. Natadem nga konsilyo.
tinwasawas na. Itinamin ado. Ngajak nakasalida iti may katlo pa nang wasawas na gad naalat itakyak ko. Kat orel naksayan tilasag. Ito nga piglat! Ito nga piglat! Iti may sa pamanak-nak. Iti mandi nga arami ni George. Ano po nila kasawa kami? Haging ka nga natay. Diyak tulos na adan ni taragsak. Sa itatawanan kit nagsinarak nagkinawatan kami manan kiniroy nga dati nga kaya na ko iparit yung agragsak kami. Basta awang kalintingan niyo. Awang kalintingan niyo may parit. Iti ka andan ti panahon mi tap no may tuloy mi nagragsak. Iti dati nga kaya na ko nga ay-ayaten na ka ay-ayaten ay-ayat kami pa'y laging galat akin ditong palbihan. Manong name dya ka muno apay. Ebes ko mga arakupek ni mama tapno agpakawanak ken kuwana imsahan. Ngabuta kaslawan titurad kon nga mga rakop ken kuwana. Gusto sasahan akon nga may kari nga mga rakop ken ni mama. Iso nga nagtatarahay nga rimual. Kami nanayhok ti Godsek manong name nga tsaka mo sa dinno ti papalag. Manong name tsaka mo no apay nga ti balay da June tinapanak. Rina? Oh. Di na ka di pastrikin? Abi ka sa langam. Kanamay sumrik umay ka ti balay ting lalaking gararam ken ka. Basta da problema kasi katip asinigak sang kali. Tapay, gabot ta saan nga na tayo da dyan aroy. Papapatay mo. Sobra ka. Sobra ka. Diyan ka mo manong name no anya tirason no apay ngay narakop ko ni John. Okay. Pagtalenterik na pagano talaga nga siya titaklin mo. Itan naman na problema mo, Rina. Iba ka mo anya ka problema. Saan nung ay may babawig tinapasabag, John? Saan nung ay may babawig tinapasabag? Hindi ka tinapaspasamak. Nga panang gurak kin panang ipalit ko kini mamay na panang ragsak na. Saan nung ay may babawig? Iti palang pabugbog ko, iti bukod ko nga ama. Anya? Sugano ti pundong amak na niya kalakay, Roy. Ay suna ka no, ti dati ka gayan-ayat ka ni mama. Ngim inagaw ni na hindi papa ni mama. Ganit suna ni pilit ka ng asawa. Sana pulos nga nakarik na ni mama at nagsak initin na ni papa. Kaya mo nga rin di ba nagbababae ka no ni papa. Nga di piglat iti nga 25 kanawa na siko ni mama. Kanaramid ka no ti babae ni papa. Adanda ni nakatayan na. Kaya sano nga may babawik tinalpasan nga nabasabak. Yun. Tulungan nak John. Hindi malay ayan tirik na hakmanong name. Sa cellphone mo. Diyak na ito ko sa cellphone ko. Among ka dito number ni Roy. Diyak mo. Ni mamang mo. Tawagam. Tawagam nga pimanaw ka. Wanti. Islawan. Islasana ko nga may karingag baling nga anak ni mama. Kapag tinatagsan nga basol ko. As sino man tinakapasol, rumbeng unang ang pakawan. Dahil di pamatik nga si papakawan di inam ka. Taanak na ka.
Kami nga minsan dang imbaga. Nadya nga rod. Adamat ka malida. Api nga sad nga amin nga imbaga. So nga saan unay na dagsend basol mo? Tadamit ka malida. Dahil dati mo alam ti panurot mo tapno. Adatured mo ngagpakawan. Tawagan ni mamang mo mabayan ti cellphone ko. Kaya nasa mo pa ilang nga makasarang. Mabaling nga. Tawagap. So dawatim kayong kuha na tinamber ni Roy. Ni papang mo nga Roy. Tatawagan mo isubla ti Suna. Alan, ibagam dyan number ni mawang mo ti dial ko. Nagkamanak June. Gabotasahan nga nakapunbok manong name ti number ni June di cellphone ni mama. Tadi damat nagkayem mo no. Dinagama mo. Hello? Hello? Mama? Rina? Magawanan lang, Mama. Magawanan lang, Mama. Ayan mo. Sapsapunan da ka. Adot na panamin. Di mo matintugot sa cellphone mo. Ayan mo. Anong di ba na kay karik? Kang ka mama. Kapatid ng daklan nga basol ko kang ka. Abing nga sa mo imbaga. Ewan di kong daway ko mga imbaga. Dadamit tibintot ko. Dasan ko nga dagos kimbaga. Hindi ko mapailaing pumuntra ka di amin. Siguro, gabot na hangap ipalubos ti panawin. Isukas siya. Makawanan na, Mama. Nagawit ka na, Nak. Ito yun yung cellphone number ni Tito Roy, ni Papa Roy. Tatawagan ki Suna. Sige. Kalbasan na. Hintay amin sa hospital ngayon na. Tayin tumigat pa lang amin ti Roar na. Tap na personal nga pakawan ka iti amam. Nagdakal di basol ko, Mama. Nagdakal di basol ko. Nagdagas sa gayam nga anak. Tinawagak ti paapod nung amak manong nemi kat nagsangsangit ka nagpakawan kan kuwan. Siyempre manong nemi si papakawan mat nga dagos. Nagdadanon kami manong nemi kaduwak ni June nga napan iti ospital. Bag manong nemi ti private hospital iti napanan na. Iti nakaikompahinan na. Ngay oray na 10 oras tirabi manong nemi kat nakastrek kami. Kada makita ko manong nemi ni Papa, inarakop ko Suna. Makawarin na, Papa. Ito pa ilang si Papagawa na. Kaya hindi pa ilang si Papagawa na. Ibagta, namuamon ti amin. Kung nakarod ka ni Mamang Ngono, aping amin nga, saan na ngayon baga nga dagos kang ka? Saan siguro, napasamak, di parang pabugbog mo kaniya. Kiniti, mamam ko nga dagos. Ngada kami ti dating agpimpinateg, kini Mamang mo, at siya tipod nung amam. Siguro agad, saan ko mga natindugti sa amin. Nadumat siguro pagsayatan natin kastoy. Tapos kasta. Adad nga, dagos. Kaya mas dagdarik ng kanyak. No pa, hindi pa ilang makikita kaubing ka. Di mo na siguro makikip. Gano po ba ka man? Kinipkibin ka man. Agad katangan ka man.
Papa. Ni June, agpakaunit ka na kayo. Pakaunan tak, sir. Papa ko namon. Ha? Tapay. Di mo ka di kayat ngay sulpag tong palam? O di sa bali ka maak ng problema ang nasang iso. Parang karunungan naman ti mating aramid mo. Bagbaga kumad no ka, sir. Papa, binagbaga kinapod mo nga talagang binagbaga kisuna. Di naman ngamin amo. Sa bagay. Ala di patang di amin. No, da basol yun, damat basol mi. Tinapatay. Damuhan na di kinapod no. Taapay. Paritan na kami pala ka di kini mamang mo. Saan na kayo nga paritan, Papa? Dakampayin ti bang dagdag ka na kayo, tapno agkasara kayon. Tas sumamblat kan tumating kini Jun ngagkasar. Oh, ang peso sweetheart. Kas na nga rod tinapasamak manong nemi, nagsublimat manen, ana ornos anatal na tibiyag mi, nupay. Ilimlimad lagahim ide ni mama manong nemi ti panagsagaban. Gabot kas diyan nga mading aramid, timbilang ko kanariingak nga ma. Nga iso ti pudno, nga amamet manong nemi ni Angelo. Dedi Papa George manong. Talon da kiti apuko da papa kini mama nga anak mi kini June. Irin to tatuamet manong nemi ti apuko da kada Angelo ken ni Laika nga asawa na. Da kami kini June manong nemi tinang asikaso iti negosyo ni mama. Tada mama kini papa iso damat iti nang asikaso iti bukod nga negosyo ni papa. Bakbak ng gayam ni papa ni mama manong. Nalimit nga milyonaryo man. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anus mo, ken laing mo nga ng ornos, kalbasan nga inak insen ken ka ti detalyen. Kadagyaman naklaunay na may karida ito nga maiburay, nga maipangig, ken maipabuya ito yung istorya, ito yung programa. Ken ti laing mo nga nang intadbiyag, nga nang ibasa, ket sabi ko mga damat na ibati na adal, libliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadak nga dibungeg, ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga rin agyaman nga pagayam mo, Rina. Thank you very much, Ken Karina. Iti kaado pinagsangit mo. Tano kas tangagsangit, ak siyempre agsangit, medyo nagbibuya.